ang malusog na lupa ay nagbibigay ng malusog na pananim. Binibigyan din ito ang halaman ng kakayahang labanan ang mga peste at sakit. Magiging malusog at balanse lamang ang lupa kapag ito ay hitik sa humus na siyang pinakaimbakan ng mga kailangang sustansya ng halaman. Sa nakaraang kabanata, naipaliwanag natin na ang humus ay ang huling produkto ng proseso ng pagkabulok. Bahagi ito ng isang proseso kung saan umiikot ang mga sustansya mula sa lupa papunta sa mga halaman at muling pagbalik sa lupa sa tulong ng mga microorganismo sa lupa. Ang isang paraan para mapayaman ang lupa sa humus ay composting. Composting ang pinakapopular na paraan para mabulok kaagad ang mga pinagtabasan pagkatapos ng ani at mabalik muli sa lupa ang mga sustansya. Mga fungi o onggo ang mga pangunahing microorganismo na katulong natin upang mapabilis ang pagkabulok ng mga salansan ng organikong sangkap. Ngunit habang tumatagal ang proseso ng pagkabulok, ang temperatura ay tumataas at iba-ibang organismo ang umaatake sa ating mga pinabubulok. Sa pagtaas ng temperatura, namamatay ang mga organismo na may dalang sakit. Mahalaga na mapanatili ang pagiging mamasa-masa ng compost pile para mapanatiling buhay ang mga microorganismo. Ang tinagurian nating compost ay ang huling yugto ng produkto ng pagkabulok at natatantya nating halos na para itong humus. Ang compost ay mahalagang pamamaraan upang maisaayos ang pisikal na katangian ng lupa. Sa pamamagitan ng mga organikong sangkap na magmumula sa compost, ay natutugunan ang mga kakulangan ng lupa na labis na mabuhangin. Binibigyan din ng compost ng kakayahan ang lupa na mapanatili ang tubig at iba pang sustansya upang mapakinabangan ng mga pananim ng mas matagal. Paano gumawa ng compost? Unang-una, ihanda natin ang mga sumusunod na kakailanganing sangkap sa paggawa ng pangkaraniwang compost. Dayami o rice straw. Pinatuyo at dinurog na dumi ng baka, kalabaw, kambing at manok. Kung gagamit ng dumi ng kambing, siguraduhing durog ito at nakababad sa tubig ng di bababa sa 24 oras. Huwag gumamit ng dumi ng komersyal o inaalaga ang manok. Tinaddad na sariwang dahon ng mga legumbre tulad ng munggo, mani, sitaw at iba pang halaman katulad ng mga ito. Dahon ng ipil-ipil at madre de cacao. Kusot o kokopit. O inuling na ipa ng palay. Lona o plastic na pantakip. 5 kilong brown sugar. O 5 litrong molasses. Ihalo ang 1 kilo ng pulang asukal o 1 litro ng molasses sa 16 na litrong malinis na tubig. Huwag gumamit ng tubig na wasa. Pwede itong dagdagan ng 1 litro ng hugas bigas sa bawat halo ng 16 na litro ng tubig. Sa halip nito, ay maaari ring gumamit ng tinatawag na Beneficial Indigenous Microorganism o BIM na maipapaliwanag sa susunod na kabanata. Kapag handa na ang lahat, pwede nang umpisahan ang paggawa ng compost. Gumawa ng 2 magkatabing tumpukan na ang lawak ay 5 metro ang haba at 1 metro ang lapad at kapal. Siguruhin na ang tumpukan ay nasa malilim na lugar. Ang unang tumpukan ay siyang paglalatagan
at ang pangalawa ang siyang paglilipatan pag nagbaliktad o naghalo na tayo ng tumpukan. Para sa unang latag, maglatag ng dayami o rice straw sa tumpukan na may 5 pulgada ang kapal. Diligan ito ng hinalong brown sugar o molasses at hugas bigas na tinimpla sa tubig. Mas mabuting gumamit ng tinatawag na beneficial indigenous microorganism o BIM imbis na tinimplang asukal at tubig. Mapapag-usapan sa susunod na kabanata ang paggawa ng BIM. Sa pangalawang latag, magpatong ng kasing kapal na latag ng pinatuyo at dinurog na dumi ng baka, kalabaw, kambing o manok. Diligan din ito ng BIM kung meron. Kung walang BIM, ay gamitin ang brown sugar o molasses at hugas bigas na tinimpla sa tubig. Magpatong muli ng kasing kapal na latag ng mga berdeng dahon, tulad ng bagong putol na dahon ng madre de cacao, ipil-ipil o mga damo. Isunod ang kasing kapal na latag ng inuling na ipanampalay, kusot o kokopit. Mapapaliwanag sa susunod na kabanata ang paggawa ng inuling na ipa. Diligan din ang latag ng may tubig na may BIM. Kung walang BIM, ay brown sugar o molasses at hugas bigas na tinimpla sa tubig. Ulitin mula sa unang hakbang hanggang sa marating ang kapal na 1 metro ang tumpok. Pagkatapos ay takpan ito ng lona o plastic. Pagkatapos ng 10 araw ay baligtarin ang latag. Ilipat ang nasa ibabaw at gilid ng tumpok sa pinakailalim ng bagong tumpok sa katabing tumpukan. Kung makita ninyong medyo tuyo na ang tumpok, diligan ito ng tubig upang maging mamasa-masa. Takpan ulit ng lona ang tumpok at hayaang may takip sa loob muli ng 7 hanggang 10 araw. Pagkatapos nito, magtusok ng 1 tulos sa gitna ng tumpok ng 5 segundo at hugutin ito. Kung mainit ang tulos, ito ay magandang palatandaan na gumagana ang proseso ng pagko-compost. Kung hindi mainit, tingnan kung tuyo at kung hindi naman, ay dagdagan ang tumpok ng dumi ng hayop.
Makalipas ang 21 hanggang 25 araw mula ng unang magtumpok, ay maaari nang gamitin ang compost. Dapat halos itim ang kulay nito, pantay ang pagkabutil-butil at may manamis-namis na amoy. Kung ang compost ay isasako, dapat may 60% ang pagkabasa nito. Sa ganitong pagkabasa, dapat madali itong mabuo kapag dinakot. Kapag piniga, wala dapat tutulong katas at di magpuputik sa kamay. Kung hindi pa gagamitin ang compost, ay hayaan na lamang sa tumpukan. At kung isasako naman, ay dapat may plastic sa loob ng sako. Ang isang tumpukan ay makakagawa ng humigit kumulang 25 hanggang 30 sako ng compost. Narito ang paraan ng paggamit ng compost. Kung sa palayan, isabog ang 30 hanggang 50 sako ng compost sa bukid bago o kasabay ng huling linang. Kung sa maliliit na halamanan, maglagay ng isang palang compost sa bawat halaman. At kung sa malalaking halaman naman tulad ng papaya, maglagay ng isang sako unti-unti sa bawat puno ng halaman. Natural lamang na tayo ay makakaranas ng mga balakid sa paggawa ng ating sariling compost. Pag-ukulan ng pansin ang susunod na bahagi kung saan nakalista ang mga problema, mga maaaring sanhi, at maaaring gawin upang maibsan o malutas ang mga suliranin. Problema: mabagal ang pagbulok. Sanhi: masyadong matubig. Hindi nabaligtad ang tumpok. Sobrang laki o sobrang liit ng tumpok. Di sapat ang init ng tumpok o kulang sa nitrohena. Di sapat ang dumi ng hayop. Maaaring gawin: tiyakin na di sobra ang pagdilig. Haluin ang tumpok tulad ng itinakda. Huwag sobrahan ang laki o liit ng tumpok. Dagdagan ng mga sangkap na mayaman sa nitrohena tulad ng sariwang damo at mga legumbre tulad ng kakawate at pinatuyong dumi ng hayop. Dagdagan ang itinakdang dami ng dumi ng hayop. Problema: nasalawula o naging kontaminado ang lupa. Sanhi: nahaluan ng nakakalasong sangkap ang tumpok. Maaaring gawin: huwag gumamit ng mga sangkap na nakakasalawula sa lupa tulad ng labi mula sa mga pabrika na mayroong metal gaya ng lumang baterya ng radyo at sasakyan at kagamitang elektronik. Problema: nauubos ang mga halamang nakatakip sa bukirin at sa mga karatig puok. Sanhi: sobra ang pagpitas sa mga halaman. Maaaring gawin: gamitin sa isang paraan na pangmatagalan ang mga labi ng pananim. Labi sa pagluluto, mga damo, mga pinagputulan, at iba pang sangkap na mula sa inyong bukirin. Mga halamang mabilis lamang tumubo ang gamitin at pag-ingatan upang hindi mapatay ang mga pangunahing pinagmumula ng punla.
problema. Mababa ang ani kahit gumagamit ng compost. Sanhi. Hindi sapat ang ginagamit na compost. Hindi sinusunod ang lahat ng itinakdang pamamaraan ng pagsasaka. Maaaring gawin. Gumamit ng itinakdang dami ng compost. Isang dakot sa bawat butas na tatamnan. 400 hanggang 600 kilo bawat ektarya. Sundin ang iba pang takdang gawain tulad ng paghahanda ng mahusay na pausbungan ng binhi. Pagtatanim ng piling binhi sa angkop na panahon. Pagdadamo at pamumuksa ng mga peste. Yung composting talaga, yon ang nag-enhance ng microorganism doon sa lupa. Na nagdadagdag ng pagkain doon sa microorganism para dumadami sila. Yun ang maganda sa composting is para siyang enhancer doon sa tanim. Yung nutrients na nakuha niya galing sa microorganism, malaking bagay na idulot doon sa tanim. Dito sa composting or sa biofarming, dapat tandaan lang natin, kailangan natin pang ipagpatuloy pala natin yung pagtutuklas ng mga bagong technology na angkop doon sa pangailangan ng biofarming, na hindi maaring maalis na talaga sa isip ng isang tao yung paggagamit ng yung mga synthetic, yung mga chemicals na naging lason sa lupa at saka sa tao.